Presyon po dito ng mga kada piraso ng bangus. Meron po tayong 130. Wag muna natin intindihin si Boy Tilapia, wala siyang customer. Ayan, 130. Busy siya eh. Meron po tayong 110. Meron 100 pesos. Ayan po ay 120. Yan po yung kada piraso po ng bentahan po dito ng mga bangus na hindi po mabibili dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So ito po yung mga tumpukan ng mga tilapia. Ba't lumiit yung tilapia nyo? Pero ba't lumiit? So tumpukan po dito ay 100 pesos. Yan, ganyan karami po yung tumpukan ng 100 pesos, no? So may mga limasag din po dito, no? 50 pesos kilo, 300 pesos sa kilo ng mga limango. Meron din po 100 pesos. So yan po yung mga per kilo, no? Ng mga limasag natin dito sa Malabon Fish Market. 100 pesos, 300 pesos sa mga limango at 50 pesos per kilo sa alimasag. Yan po ay tilapia ang Pampanga at bangus pandaing. Tapos mga bangus. So ito yung mga pusit sa lawang po natin ay 200 pesos per kilo, no? Nagsubok na tayong gumawa nito na nilagyan natin ng giniling. Napakasarap. 200 pesos. Isang piraso na po yan ng gulyasan. Meron din 300, napakalaki oh. 300 pesos isang piraso. Agustin Melo Flores, nasa Romblon ngayon. Di pa rin mo, eh? Huwag ka nang umuwi. Mabuhay ka dyan hanggang gusto mo. Lumangoy ka ng lumangoy. Lumangoy ka na lang pupunta dito Manila kasi wala ka nang pamasahe. Oo. Agustin Melo Flores. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Buhay ka hanggat gusto mo dyan. Opo, yan. Ayan. Babalik. So isang magandang buhay po sa ating lahat at tayo po ay nandito pong muli sa bayan po ng Malabon Fish Market para sa mga panibagong update, no? So ito pong muli si Boss Lando Explores. So tara, let's go. Akala ko suot ni Boss Mayeng SGA o OSG pala. Oso. Shoutout sa kaibigan kong Oso. Shout out muli kay Oso. Shoutout kay Oso. Ayun. Shout out. Good morning sa iyo, Oso. So ito yung mga bangus ni Boss Mayeng, no? So yan pa yung mga bentahan ni Boy Bangus sa kanya mga latag dito sa Malabon Fish Market. Ilang kilo, Boss Mayeng? 310 kilos. Ang dami mo ngayong on-order. 210. So ito po si Boss Mayeng, no? Si Boy Bangus dito sa Malabon Fish Market. At yung mga latagan niya. 310. 310. Ay, 410 pala. Ah, sumobra na. So ito yung mga presyo. Ito yung mga presyo ng kanyang latag. 130, 100, meron siyang 120, 110, no? Yan po yung mga kada piraso ng latag ni Boy Bangus, ng kanyang mga bangus na latag dito sa Malabon Fish Market. So 200 pesos naman po sa mga pusit kalawang. At ang ating mga barilis po dito, ito po yung natira kay Jeff, 280 ang mga per kilo. So sulit sa presyo yung mga latag dito ni Boss Mayeng, no? Boss Mayeng, marami ka ba diyang ano, mga laman loob? Ha? Laman loob ng bangus? Hindi naman. Hindi, ilalagay ko sa ano eh. Magsisinigang sa bayabas ako eh. Eh, kailangan ko ng... Huwag mong ihalo yung ano, bitoka, ihalo mo yung ano, hipon. Ayoko nun. Alam mo yung umigil. Nagagamot na po yung diabetes, kaya lang eh, kailangan ko para confirmatory talaga kung may diabetes na tayo. Kainin mo, Boss Lando. Ha? Sobra ka sa tamis. Nasobrahan tayo, kalala mo ng kanin. Ang lakas ko kasi lumamon eh. Saan kinakain? Ano ba yung kanin? Ay, mataas sa cholesterol at ano yon, carbohydrates ang rice, oo. Hindi dapat bigas na lang gawing asukal. Gigilingin. Ayan na, nagtatawa na talaga ako. Ikaw talaga, Boss Mayeng. Nalilipat na nga ako. Diabetes. Ano, isang sakong asin. Isang sakong asin ba, Boss Mayeng? Pwede yon. Pero ka namang ano, bagsak sa UTI. Sinasabi na ng doktor yan, pag magkakapero sila, Oo. tatas yung ano nyo, yung sugar dahil sa bigas. Hindi dapat ginawa ng asukal yung bigas.
Tama po ba yan, ay? Tama po ba yung sinabi ni Boss Meng? Kalukuhan natin, sinagampanan natin. Oo. Magaling talaga si Boss Meng. So, kamusta naman yung nahugot mo? Si Michael Arenas, malakas pa rin ba? Oo, malakas bumili ng yelo. Ayun, pwede. Nakabili ng yelo si Michael Arenas. Yeah, tuna. So, salamat Boss Meng. Lilipat muna ako at mag-update pa tayo sa mga ibang latag dito sa Malabon Fish Market. So, 70 pesos po yung mga per kilo ng mga mangga. Matindi ka, Boss Meng? Waiting area. So, yan po yung mga latagan dito, no? Sa mga latag ni Boy Bango sa Malabon Fish Market. Dito naman sa mga latag ng pusit, tapos mga hipon. So, nandito tayo para sa mga update at nakita na rin natin si Boy Putik. So, mga presyon po dito ng mga kada piraso ng bangus. Meron po tayong 130. Wag muna natin intindihin si Boy Tilapia, wala siyang customer. Ayan, 130. Busy siya eh. Meron po tayo 110. Meron 100 pesos. Ayan po ay 120. Yan po yung kada piraso po ng bentahan po dito ng mga bangus na hindi po mabibili dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So punta na tayo ngayon dito kay Boy Tilapia. Boy Tilapia, shout out sa iyo. Good morning. Ayun, kay Elmo. So galing yon sa Dampalit at Hulong Duhat. Nag-update sila doon. Hindi nga kami nakita ngayon sa Mega Dike. Nauli ako ng dating. Galing ako Mega Dike. Kanina maaga ako malis. Oo, nag-update ako doon. Wala na, tapos na sila doon. Pag pumunta sila dito, patapos na yun. Oo. Shoutout sa mga customer natin. O, shout out sa mga customer natin. Shoutout, isa-isa yung hindi ko lang natandaan eh. Oo. Napakarami na. Oo, yun nga. Mabilis na yun natin dito. Tapos marami sa ating mga bumibili, taga Valenzuela. So, shout out sa inyong lahat, no? So, ang presyo ng tilapia niya ay 90 pesos ang per kilo. So, nandito ngayon si Boy Putik. 100. Boy Putik, shout out kayo. May baho yun eh. So, shout out sa iyo. Boy Putik, shout out. Ayun, the Big Eye shout out. At kay Boy Kasoy, shout out sa iyo. The Big Eye. The Big Eye. Totoo. The two brothers. Brothers. Ano? Ah. Basta may pera, okay na sa akin yun. Hindi ako papayag na ganyan itsura ko. Salamat, thank you. Alright, so dito tayo sa mga latag naman ni Moy Moy. Moy Moy, shout out sa'yo, good morning. Shout out, Lodi. Kaya ka pala swerte ah. O, yan. Kaya ka, Bostando. O, yan na naman. Parang dun sa kabila, payag ka, mayaman ka. Ah. Basta kamukha mo si Puy Putik. Tapos may kapangyarihan ka baseball. Invisible. Bawal doon yung pag-ibig. So, ito po yung mga tumpukan ng mga tilapia. Ba't lumiit yung tilapia nyo? Pero ba't lumiit? So, tumpukan po dito ay 100 pesos. Yan, ganyan karami po yung tumpukan ng 100 pesos, no? Ng ating lodi sa Malabon Fish Market. So, aabante na tayo at mag-update pa tayo sa ibang mga latagan dito. Medyo umiinit na ang panahon. Salamat mga lodi, thank you. Salamat. Basta wag lang kamukha ni Boy Putik. Okay. May kapangyarihan ka kasi may mayabang ka pa. Tapos invisible ka pa. Visible ka pa. Kaya lang ano. Diba? May condition yun. Ay, ayoko na nun. Yan po yung mga tapay. Salamat, thank you. Rogie, good morning. 140 po sa mga presyon po dito ng Atay Balunan, no? Adabalo. 130 po sa mga manok na calf, pakpak. At presyo ng mga backbone po natin ay 100 pesos yung mga kada balot dito sa Malabon Fish Market at 140 sa mga diniguelas. Yan po yung mga per kilo po natin. At nakakabili rin po ng mga 70 pesos
dito po sa Siniguelas. So presyo ng mga prutas natin, no? So yan po yung mga price update natin dito sa mga latag ng prutas, at yung mga mangga po natin dito ay 80 pesos kalahating. 40 pesos kalahating kilo, 80 pesos po yung per kilo. Yan po yung mga mangga natin dito sa Malabon. At tawid na tayo dito, no? So dito naman yung mga pakbit natin, meron din 25 pesos na nakabalot. Dito ay 30 pesos sa palaya, 50 pesos mga tumpukan, at iba't ibang mga gulay pa rin po ang inyong mabibili rito sa kanilang mga latagan. So mga alimango na malalaki at mga hito na latagan po dito sa Malabon Fish Market, ang per kilo po ng mga limasag ay 150. Yan po yung mga alimango natin dito, no? So yung mga tumpok po dito ng mga tawilis natin ay 50 pesos. Ito yung mga latag na abutan natin. Kanina meron po dito mga tatampal na bentahan ni Bito. Kaya lang sa ngayon ay naubos na. Wala na tayong naabutan. Na sold out. So yan po yung mga latag ni Bito sa Malabon Fish Market. Bito, magkano ngayon yung mga sapsap mo? Kana? 280 ang per kilo. Nakita ko kanina dito may tatampal na ubos na. Na sold out. Wala na tayong naabutan. Salamat Bito, thank you, thank you. So tahong natin dito. Yan po yung mga kada tabo ay 100 pesos. So may mga limasag din po dito, no, 50 pesos kilo, 300 pesos sa kilo ng mga limango. Meron din po 100 pesos. So yan po yung mga per kilo, no, ng mga alimasag natin dito sa Malabon Fish Market. 100 pesos, 300 pesos sa mga alimango, at 50 pesos per kilo sa alimasag. At ang mga presyo naman dito ng mga malalaking hipon ay 370 yung per kilo. At may mga tumpukan din po dito sa halagang 100 pesos at 50 pesos tumpukan. So ganyan po yung mga ina-update natin na mga presyo sa Malabon Fish Market. So aabante tayo, baka masagi tayo ng ibang mga sasakyan na dumaraan. So sa ganitong kalalaki na mga ipon natin ay 200 pesos. Meron din po latag dito ng mga golden pompa, no? At latag na mga isdang kadyareta, 120 per kilo. At may mga gulyasan din po dito si Kuya Ricky, no, na kanyang latag dito sa Malabon Fish Market. Yan po yung mga gulyasan niya rito. So dito yung mga presyo naman ng mga update natin tilapia. Yan po ay tilapia ang Pampanga at bangus pandaing. Tapos mga bangus. So ito yung mga latagan ni Kuya Ricky sa Malabon Fish Market ng kanyang mga bangus, pink salmon, at mga tilapiang Pampanga na inyo po mabibili. Gulyasan at mga katsareta po, no? Alright, yung mga na-update natin dito ay ganun pa rin yung mga same price nila. Hindi naman nagbabago yung mga presyuhan. So ganun pa rin mga latagan nila dito ng pink salmon. So dito po 220 mga per kilo ng hipon. Yan po ay 2.20 na inyo pong mabibili, no? Hindi natin makausap si Kuya Ricky gawa ng may kausap din siyang customer. So dito naman po yung mga presyohan ng iba pang mga hipon sa Malabon Fish Market. Update din po natin. Alright, dito yung mga presyo 250 at 320 per kilo ng mga hipon at 100 pesos sa mga tilapiang Batangas. Ganyan po yung mga nabuta natin datagan, no? Dito 50 pesos kilo ng mga tahong na matataba. Kilo ay 50 pesos, napakamura na, at 200 pesos isang piraso ng bangus. Alright, so diretso pa tayo rito. Yung mga pusit sa
dalawang po natin ay 200 pesos per kilo, no? Nagsubok na tayong gumawa nito na nilagyan natin ng giniling. Napakasarap. Nilagyan natin ng palaman yung ating pusit na nabili rin dito sa Malabon Fish Market. Subukan nyo i-try mga lodi. Mag-e-enjoy po kayo sa pagkain, no? So 240 per kilo hipon. So ito yung mga update natin sa mga tilapia Batangas dito, no? So 100 pesos yung mga per kilo, 380 sa mga latag po dito ng Golden Pompano. So murang tilapia ngayon, 100 pesos po ang mga kada kilo dito sa Malabon Fish Market. So yung mga tumpukan 100 pesos. So dito 350 per kilo. So dumagsa ang mga hipon sa Malabon, no? Napakaraming latag nila ngayon dito na ating na-update. Dito tumpukan ng mga latag ni Aaron 100 pesos sa mga gulyasan, 90 pesos sa mga tilapyang Batangas. Grabe mga presyon ngayon, no? Tapos dito mga malalaking isda ni Ate Pat, mga isdang binluan, sagisi at mga isdang bubuli. Alright. So ito mga presyon ng mga isdang gulyasan dito na bentahan po nila. Ito update po natin. So ito kada piraso ay 200 pesos. Isang piraso na po yan ng gulyasan. Meron din 300, napakalaki, oh. 300 pesos isang piraso. Gulyasan. Tapos tumpukan ay 100 pesos, no? Galunggong at 130 dito yan sa pwesto ni Boss Alex. Ayan, no? 130 po sa mga presyon ng mga galunggong po natin sa Malabon. Malaki galunggong, no? Sa taas maliit. Ganun kalalaki ng mga galunggong. Oo. Tapos Alex, thank you, ha. Salamat. At yun yung mga update natin sa kanyang latag dito sa Malabon Fish Market. Meron po ditong flying fish, torsilyo, yan po yung mga presyo. Yan yung mga presyo ng mga flying fish. So malalaki yung mga isda na ating nadatnan dito ngayon sa latagan ni Boss Ed. Shout out, good morning. Mga tumpukan po. Wala si Jeff. Wala na naman si Boss Jeff. Shout out sa iyo, Boss Jeff Baliw. So ito po yung mga update natin sa kanilang mga latag dito sa Malabon Fish Market, no? So tatawid na tayo. Boss Ed, thank you. Alright, so dito mga galunggong natin, ayan po yung mga tumpukan. Mga tumpukan po ng galunggong at bentahan din po dito ng mga isdang gulyasan. Ayan po ay 200 pesos ang isang piraso. Shoutout sa iyo, Boss Tinong. Good morning. Ayan ang mga latag niya rin sa Malabon. At dito 200 pesos din yung mga isang piraso, no, ng mga gulyasan. Alright. So mga tumpukan din po dito sa Malabon Fish Market. So dito naman tayo, no, sa natagan dito, bentahan din po rito ng mga latag ng tilapia. At may gulyasan din po dito na bentahan. Ito po yung mga presyo. Ayan, 200 pesos po ang kada piraso ng isdang gulyasan. Dito naman tayo sa mga latag ng tilapia Batangas naman. Ayan, 180 po yung mga per kilo. Magkano tilapia ngayon? 100 pesos din mga per kilo. Salamat. At dito naman ay meron tayong 110 at 100 pesos. Good morning. Good morning sa iyo. Wala pa rin si Agustin.
Shoutout pala kay Agustin Melo Flores, nasa Romblon ngayon. Di pa rin mo, Huwag ka nang umuwi. Mabuhay ka dyan hanggang gusto mo. Lumangoy ka ng lumangoy. Lumangoy ka na lang pupunta dito Manila kasi wala ka nang pamasahe. Oo. Agustin Melo Flores. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Buhay ka hanggat gusto mo dyan. Opo, yeah. Ayan. Babalik dito yan. So yan po yung mga presyo. 110 at 100 pesos per kilo. Dito tayo kay paring Butoy. 260 per kilo. Magkano hipon dito pare? 340 na per kilo. Medyo tumatanghali na pre. Nararamdaman na natin yung init. Salamat pre, thank you. Alright, so ito po yung ating update na naikot dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Dumagsa na naman po ang mga hipon sa presyuhan at naglalaro po talaga yung mga presyo nila, no? Ang pinakamataas na ating nakita mga presyo sa mga big size na hipon ay 370 yung mga per kilo at iba mga latag dito ay mura pa rin po ninyo mabibili. So, shout out sa mga OFW natin naghahanap buhay sa ibang bansa. At sa mga kababayan natin dito, no, na dumaray sa Malabon Fish Market, hinawakan ko yung motor. Akala ko nahihilo lang ako. Yung pala talagang babagsak. Pero buti ka mo kahit mahina yun, dahan-dahan lang, nahawakan pa rin natin. So inistan na lang ni Parin Butoy para hindi ako mabagsakan, no. So yun lang po at maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa pagsubaybay sa pag-vlog ko ni Boss Lando Explorer sa bayan po ng Malabon. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.